ka na ba? Dahil palaging ito ang lumalabas sa kinemaster mo. So, bad trip ka na ba sa kinemaster mo? Huwag kang mag-alala dahil hindi ka nag-iisa. Ganon din ang nangyayari sa kinemaster ko minsan. So, para po sa inyo kung ano ang ginagawa ko. So, solusyon natin yan. 3, 2, 1. Yo, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At huwag mo rin kalimutan pindutin ang notification bell para mag-updated ka sa mga video na i-upload ko. Alright. So, ngayong araw na to guys, tuturo ko sa inyo ang pag-fix ng kinemaster settings. Ito, settings. Tapos, punta tayo sa ito, app management. Tapos, punta tayo sa app list. Ito. Tapos, hanapin natin ang kinemaster. Hanapin natin ang ating kinemaster. Ito siya. Ayan o. Tapos pindutin natin. Tapos proceed tayo sa storage. Ito. Tapos proceed tayo sa clear data. Yun. Tapos okay. Yun, tapos back tayo. Back natin. Punta tayo sa atin apps. Yun. Yan na siya guys. Ganun lang. Hello. No, ganun pa rin. Back ulit natin. Back. Tapos balik tayo doon sa settings. Tapos app management. Tapos app list. Yun lang, balik-balik lang hanggat pag hindi pa siya gumagana, balik-balik lang guys hanggat sa gumana siya. Yan, yun pa rin. Storage. Tapos clear data. Okay. Tapos back naman. Back natin. Punta tayo sa atin apps. Yun. Yan na siya. Tapos i-allow natin. Allow. Allow. Yun pa rin. Back natin. Balik naman tayo. Ano lang. Pabalik-balik lang guys. Hanggat sa gumana siya. Hanapin ang kinemaster. Tapos okay. Back natin. Balik naman tayo doon sa kinemaster. Yan na siya guys. Tapos allow. Yan pa rin. Balik-balik lang guys. Balik tayo doon. Gagana din yan maya. Pindutin natin ang first step. First step tayo. Tapos tayo sa kinemaster or kinemaster. Ito. Hello. Hello. O, yan na siya. Tapos remind later.
tapos cancel. Diba? Ito na siya guys. Try natin. Diba? Tapos ang pipili natin by 9. Yan na siya. O, diba? Tapos pili tayo. Bawa. Ito. Diba? Yan na siya guys. Yan lang kasimple guys. Kung nagustuhan niyo ang video na to, paki-like naman at paki-share. Ang katapos ang ating tutorial. So, maraming salamat sa panonood. At saka sana nakatulong po sa inyo ang aking tutorial ngayon. So, sana ma-share nyo din sa ating mga kapwa small YouTuber para makatulong sa kanila. Right? So, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. Right? GoPro, ka naman. Isang malapitan lang. Right? Wow! At dito nga naman tatapos ang ating tutorial guys. So, God bless and goodbye.